Yes, hello mga subscribers lagers ng Modernong Mangkiping to. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Tuesday, January 7 po, 2025. So ngayon po ang ating schedule ng ating mga pasyente sa Mabalacat. Unahin po natin si Nanay Saling, Pangan Miguel, and then proceeding po tayo kay Marcelo Lunag. And then punta po tayo kay Nanay Bining doon sa may Nanay Bining Yumul. Yan. So sila po to, naki-schedule po sila ngayon. And then pa may time pa tayo, proceeding pa tayo kay dito sa natin sa mga other customer natin, and then proceed po tayo. So abutin po tayo ng mga maghapon doon. Medyo matagal po yung ating program na ating ginagawa sa ating mga stroke patients, and thanks God. May mga improvement po sila. So scroll down lang po kayo sa aking vlog ng Modernong Mangkiping 2 at patuloy niyo pong i-panuol ito para update po kayo sa ating mga vlog. So hanggang sa muli po, samahan niyo po muli si Modernong Mangkiping 2 po sa aking journey po for this day, January 7 po. So abangan niyo po yung kanilang mga i-upload ko po mga video. So yung kanilang mga activities na aking ginagawa for their speedy recovery program ng Modernong Mangkiping 2. And God bless po. At tandaan niyo po, meron po tayong verse palagi sa Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Aking favorite verse po for this morning, yung Exodus 15:26. The Lord is my healer. God bless po. Samahan niyo pong muli sa aking journey ng Modernong Mangkiping 2. TST means Travel Stroke Therapy. God bless po at maraming salamat po sa inyo lahat. Ito na guys. Pamuha mo! Sigaw mo na. Hello! Hi! Hi! Ito tayo guys. Yeah! Ayan po si Nanay Saling. Yan, nandito po tayo sa Makabakle, sa Pangbayabas, Mabalacat. Ayan. Nakatayo po siya, nakadiligin tayo. Ayan. Kasi Mami Peter. Wow, let's pray. Mag-pray, Peli. How are you? Madayan? Madayan. Open kaya ka, madayan mo rin yan. O tayo, mag-pray tapa. Happy na mo. Pray mo tayo. Ama, maraming salamat po, Panginoon Diyos. Muli, nagpapasalamat po kami sa buhay na pinagkaloob mo sa amin. Dakilang Diyos, Ama. Sinabi mo sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos na mumutawi sa kanyang bibig. Marcos 11:24, ano man ang hiling mo sa Ama, maniwala ka, matatanggap mo ito. Sa 1:14-6, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang pupunta sa Ama maliban sa akin. Dakilang Diyos, Ama. Pinupuri ka namin, Ama, at sa mga namin, Lord God, for this morning, Lord God. Muli, Panginoon, dakilang Diyos, Ama, salamat po sa lahat ng meron kami, Lord God, na pinagkaloob sa amin. Una po sa lahat ng aming kalusugan, ang buhay, ang hininga, nanggagaling sa iyo, Ama.
Lord, alam po namin nakakaranas po ng mga pagsubok sa aming buhay, sa aming kalusugan, Panginoon. Ang dalangin ko, Panginoon, ang kagalingan niya po sa ling, o para sa kanyang buhay, at tulubin po, Lord God, kay Ate Pele sa kanyang buhay, Panginoon. Lord, ingatan mo, Lord God, aming buhay, ang pamilya po nila sa kanyang asawa, mga anak, mga apo, mga mag-anak, mga kaibigan, ingit po sa lahat yung mga good na nagpo-provide po sa kanya, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, bless mo ang iyong mga kamay sa pag-ipo sa kanya, Panginoon. Sa pangalan po ni Jesus, maraming salamat po. Amen. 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 Masaya mo katawan. Kalakalala, yan. Pinawan ako. Yes, mga subscribers, ito ngayon po ay Tuesday, January 7 po, 2025. So, after po nung prayer namin, i-walk ko po si Nanay Saling sa kanyang walking exercise. Balik po, tanong po. Muna tayo ha. Sige na. Ay, igaw mo na eh. Ito, joke ka lang eh. Diretso katawan, balancing, tapos step niya. Magkalakalala mo na eh, mga yan. Kasi mabagal ako sa kabalas ka lang. Iba yung kasi yung lakad ko doon, iba yun. Yung lakad na lahat sila. Gusto niya, magkawang ka. Sabi ko po tayo na. Tatamulin ko yun. Muna ka po, mga doon kayo. Masili ko. After na chika eh. Ito naman, pang-maganda. Oo, isa. Paano ka na? Nasus ba yan? Siguro mga 5 rounds. Ano? Sa tingulakad ka, okay? Oo. Yan, makikita mo ngayon mga mother yung paglalakad mo. Yan. So, 1 round, 1 set. Okay. Kanina pa kasi. Wow, kanina pa. Mapagod na. Mali na. Ito kita ng bawi. Pwede si bawi. Kaya na ba naman? Importante, di ba? Wala ulit pinili. Yan na nalaan niya pero. Ay, kapasan! Kaway pa! Yan pa, mag-withdraw. Alit, bahala ka rin ka pa. Huwag natangiya. Masyado kayo pa. Agwaya pa ano-ano. Kahit pa ano bebis. Wala na, manatang mo ito. Kaya magkanawan ba? Kumal naman yung ganun mo. Okay, ito po ay second round po natin. Mapapasin po natin sa ating therapy natin kay Nanay. Medyo malakas ng kanyang loob. Yan, dati ninenervous ito eh. Ngayon po, lumakas ang loob niya. Ayan, binibitawan ko na. Ayan o. Hindi niyo po. Ayan o. So yung hawak ko, napakagamit ko ako sa dati. Binibigay lang ang katawan nito eh. Ngayon, hindi na. Thank you Lord, sabi mo. Thank you, Lord! Ayun. Maski magkulpe, magkulpe. Ay, maganda ang birthday na. Sabi ka, pinakamaganda na lalo ito sa'yo. Halatak sa lang. Pagkulik mo, kabalik mo. Ayan. Maglinyong kami na may Ay, syempre. Hindi ka magluto. Uy, ako. Ganyan, nasisa ko. So, shoutout nga pala sa lahat ng sa asawa ni Etoy, Nanay Saling, at sa kanyang mga anak, mga apo, yan, sa kanyang super Kapatid! si... Mga fans mo. Ayan, mga kapatid. Lahat po ng mga kapatid niya dyan. Oo. Binabati kayo ng Madurong Kapeng. Mabuhay kayo, shout out. Ayan, salamat sa suporta. Panoorin niyo ulit po ito ha. Nakita niyo, ayun wala na oh. Konti-konti na lang. Magchachacha na ito. Four na. No more. So, isa pa. Alipat siya ang kore matako kasi managwala. Ako. Oto, darali hindi pa tagal ko sa dibat dati. Tino ka po dahil matako. Hindi ba ito po mga stress. Happy yan na. Wheelchair na. Nakanya na ka mo, Dok. Sabihin na. Last na mo. Last time ya. Kalimatan. Hindi mo pala kasi bilang 20. Kaya mo, marami mo sa tingin ba? Over na ka na naman. Malverted ka. Parang lubi mo sa tingin pag-ibig. Maka 20 ka yung
Para masanay ka. Yan. So, kung po sinama ka, Mapagal na ako kasi. yan. O, sige, wala po yan. Yan. Then, relax ako ng konti. Yan. Ikot ka naman. Sila lang, ha? Dash. Six na eh. Oo, dash. Pag-push siya. So, dagaan ba? Yan. Relax. Yan. Sundin mo yung buhit. Diba may buhit siya? Yun siya. Hindi mo na dito eh. Ipapper mo. Yan o. Matangkad yung disco. Oo. Pagka kasi bingungin na, parang mo. Ano rin, di ba? Balance. Naalis ko mapagal niya eh. Ako yung pagkuha pa. Anak mo ang tatalong yan. Ilapin eh. Kaya may mo rin. Wala mo. Kaya mo rin. Igana mo kanya, no? Alam mo. Ako lang. Kalenta ka malati. Ba? Oh. Kaya kalenta. Thank you, Lord! O, di ba? Magkitahan na lang kung ba. Magpalatot ka. Yes! Thank you, Lord! Ayun na po. Woo! Ganda lang. Very good! Woo! Lalakad din po. Hiya pong saling. Thank you, Lord. Diba? O, di ba? Pinakad ko. Oo. Thank you, Lord. Kaya kayo. Tulog ka. Yan! So, nakita niyo po yung kanyang konting paglakad. Medyo simple, konting ingat tayo. Ano naman? Wapin. Ano masasabi mo na sa iyong paglalakad? Okay, very good. Hindi ka ba ganit kay Magkepweng? Tama. Take tulog. Dapat tama na eh. Pagal na ako eh. Sige ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. Hindi mo na rin. Tapos pataas na. Okay, good. Okay. 3, 4, 5, 6. Agaw mo na yan. 7, 8, 9, 10, last 4, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. Inhale, exhale. Okay. Tapos, yung paikot ha. Paikot. Round. 1, 2. Kalakala ko po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last 4. 12, 13, 14. Last one. 15. Relax pa. Hindi malalim. Okay, reverse tayo. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, then 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. Okay? Tapos sunod yung upo tayo. 15 lang. Inaset lang. Upo tayo. Sige. Dito naman ako ha. Maglalali ka. Huwag sa akin ha. Layo kita. Diba eh. Tulog ka. Ako. Dito. Pagal ko na yan. Sige, dito lang. 1. Very good. Tapos. Yan. Tapos upo ka. Yan. Basta lulus ko kasi. Lako kayo yung minutes mo. Adjust ko lang kumit. Ano po tayo minalulus ka pin eh. Yes. Wow, okay, very good. Relax ka muna, relax. Kapag nyo relax. Okay. Going to relax. And then, upo tayo, tandaan. Very good. Gamitin mo na yung relax na. Hindi ako yun na. Alala lang yan ha. Para malakas ka. Para matayo ka na. Tapos matagal ka nakatayo lang. Ang ating problem ngayon is to develop your balancing. Dapat matagal na nakatayo. Yan ha. Okay, dahan-dahan kang upo, dahan-dahan. Yan. Tapos, tayo uli. Lakad ng konti. Okay. Yan. Huwag mo akong ano ha. Oo, sige. Oo, yan. Yan. Kaya. Ano muna, upo tayo muna. Pagod ako eh. Saka pagod na. Next time. Okay? So, isa pa. 4 pang tayo. Very good. Bukas pa tayo. Very good. Sige.
Relax. Very good. So, yan. Bilis na. parang hindi na. Kaya mapasin natin guys, ngayong therapy na to, mapasin natin kay Nanay Saling, yung pagkilos niya bumibilis na. Yan. So, it means meron ng process of recovery. Ayan, dahan-dahan kasi sa'yo. Kasi pag bumibilis ka na, nakaka-recover ka na ha. Sige na, tayo, bilis. Nakita mo, bilis. Dati pag tumatayo ka, parang, di ba? O, sige po. Ayan, so this is the good improvement. Sinasabi ko siya. Sige ba? Naglalakad na siya. Makatapos siguro. Lalakad na siya. Oo. Yes! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thank you, Lord. Hallelujah! Babati ka ulit sa mga anak mo. Salamat! O mga anak ko, salamat! Balit mo. Huwag kayong magpakalimot. Pag-payday nyo! Alam ko naman ang payday nyo. Ayan, oo. Ayan. So, ito po, papasin po natin ngayon yung vlog natin, gumaganda na kasi nga, unang-una po talagang hirap si nanay tumayo, kasi nga naninervyos, siyempre, unang-una sa edad niya, sa nangyari sa kanya, naninervyos siya, so, kailangan ng motivation at alalay, huwag pabayaan basta-basta, kasi nga yung balance niya hindi pa okay. So ngayon, nakita ko, malakas na yung loob niya. Di ba Nanay Saling? Oo, hindi na akong gano'n natatakot. Dati nininervyos ko na, ngayon nininervyos. Oo. Sige, tulong ka po. Upo po tayo. Yan. O, last 3, ha? Ano? Huli. Tayo. Oh, bilis tumayo. Parang wala na. Oh. Oo. Sabi ng subscriber mo, bilis na. Di ba? Oo. O, last 2 po. Sige, upo tayo. So, kailangan nasa lahat tayo para... Tayo. Last 2. Yan. Last 1. Okay. So, ito po yung aming pagpapalakas ng kanyang lower limb o kanyang lower back, kanyang mga paa, mga muscle niya. Kasi yung kanyang kaliwa pa po, hindi pa siya nakakagalaw, di ba, Nay? Hindi mo nakakagalaw yung kanyang paa, kaya pag lumalakad Parless siya. pa rin. Oo, so ito na talaga yung kanyang great improvement. So, makikita niyo po sa aming next vlog ulit na mas marami pang papakita kami great improvement ni Nanay Saling. Sige po, Nay. Yan. Ay, may bawas ko. Oo, siyempre, may pasok talaga. Madalangin ko. Hello, so proceed po tayo sa kanyang upper limb massage therapy. Mababa yung malaguin. Panisyan ko na therapy. Dara-diretso ko sa hitan eh. Kaya kami mumakanak. The more na ito sa mga pasyente ko, para Kaya kami mumakak, wa. hindi bawal, yan po ang natuwa sa atin yung programa. Bawal ang may stress. Bawal ang negative. Kaya ako kasi ito kami dara-diretso ko niya. Kanya ko talaga. Ay, wala naman talaga. Attitude, ugali mo na yan. Mga sa amin, para makapagpita. Sa resin na ako sa resin. Kasi naman, siyempre, kung hindi sabi ko, malamang niya balo. At least, hindi mo rin siya kanina. Dahil nasawa ko kanya ko. Oh, mimim ka! Ay, linog na. Dara-diretso ni Kira. Kayo yung nakapupunta kayo ni. Ano yung gawan mo? Ganda mo yung gawan na lang. Sa bagay, sabi ko nung kalayanan. Oo, makakalunos ka, Diyos ko. Ako. Ganda man ako nakalbinay. Storya ba yan, Hindi ka talaga nakakalimutan. Kanya talaga yun ako. Hindi, wala na po din. So, resin. Alam ko, Nepin, daramdaman ko ng po. Inakman plastic tabo. Hindi kong tutulog. So, mapasin po natin mga subscribers, likers, at lahat ng mga nanonood at sumusuporta po sa akin sa journey po ni Nanay Hindi ako Saling. itong yung katalis. Yung kamay ko po ngayon, nararamdaman na yung gaang. Daan. Dati mabigat. Mabigat ito. Parang maapal dito. Ngayon hindi na. Parang ang pandesal na lang. Dati, ito. Dati bunay. Matigas. Putok. Daming putok na putok na. Oo, putok. So, Putok. kaya bakit kami? Bakit yung putok? Lagot.
Ngayon malambot na. Ay, buhay na Parang lang. gardenia na. Special. Pares namin makakakalit mga costume pa ba? Lovely ka ka niya. Please, kung hindi marimlak. Nagbalo mo, kaya kasi po na kaya ng tao. Case na eh, kasi case na masarap tayo, hindi problema ang ganyan. Punta tayo ng tao, di ba nga sa aeroplan. Light sound, light. Pati hindi ka mao. Pag-relax mo. Ay talaga. Hindi naman doktor kayo kaya, tinanong. Wala, sipon yan, hindi mo pinabundok. Kasi parang wala. Tama mo ito eh. Okay mo ka man. Balo ka man tinakong disiplina niya sa iyo. Hindi, kasi nagila. Ay, di kong disiplina. Diya pala. Ganda pala. Jab! Wala, gana-gana ka mo kakanano. Sabi ng Marisa, batakoy ka! May liya ka ako niyan. Kasi ako naman kahit kalendaretso. Isa po pareho din. Magkanakano man din. Magkanakalo, Marisa. Wow. Magkanakala. Wow. Naman na ako rin kamag-anak ko. Pati no lalos dahil kamag-anak ko. Magkanakala. Kaninong pula yan pareho. Dahil po, hala pareho. Masaya piling. Kaya yan. Meron po tayo sa tamang motor na. Nino. Motor mo yung anak mo kaya. Kasi Raya. Yan na yung motor ng anak mo, Peli. Si Raya, ano? Basta. Ano ba yun? Ito ba yung motor na? Ito ang motor na isip ng bagiyata. Kasi ka na kasi bagiyata. Paano? Ano yung motor ng anak mo? Hindi mamawag yung anak na meto. Dami yan. Sabi ko, Ngayon kamay mo ba? Ano ba? Sorry mo mo. Kailangan mo kamay mo. hindi, kaya ko na yun lagi. Balo ko rin tapos. Sabi na ka na. Hanggang kami mo, siyempre baka niya ko talaga na yan. Kasi sa mag-therapy ko rin, era po bibigyan. Basta, pabibiyan, di kanya, baby. Sinabi ko din kayo, may baby. Numad ko rin ko biya, baby crazy. Kanya mo, basta kanya ko lang. Baby yan. Siguro may baby ito. School na yan. Awa. Bigyan ka na ka. Mabalisa, sabi mo masak kaya. Ang dami ko nakakali makapila. Sinabi mo, ay, kwetan mo na, naman ako ako. Kwetan na. Una, para ka makapila. Huwag mo galit ako. Makalagwa mo kasi makalagwa eh. Sino, hindi magawag na ako. Marami lang ako. Pwede doon mo. Kailangan mo pa na. Nababa ako pa niya. Nabalik kayo ng bitan. Nabalik yan, sabi.
bagay umbag ya. Alam mo ba, alam mo pa ito. Alam mo ang lista ya. Maglalap ka ba tayo ba? May bagay ka. Alam mo ba ya kung bakit? Pinag-beblet ko. Makapagdat ko yan. Kasi kakanya kayo. Madaldal mo ka na kami. Kaya kapita kaya ka makadiyan na ano at yung itang itong dalaga. Ay, mga di ka. Dadaldal ka. Kasi mga kurente ko. Kasi mga kurente ko. Sama niya. Makatula ako rin. Yung hayal bende ang kanya. Ay, matang-tap ka rin ba, Dr. Rubio? Hindi na ako number. Dapat number 1 ko last dosi. Ay, ako isal. Daw. Sana, gagayan ako. Ito ko na eh. Lambado kong maliit ko. Ito power o. Awa. Ito power naman. Alas 3 ako. Alin po kaya nyo na dalawa ko na. Ay, alas 3. Lagyan ko lang rin matapang at wala. Ay, dinadakpay ka yung kanyang buwan. Magpapabret, basta kung naramdaman kayo katawa. Play ko. Sa kanya yung bilin. Ito galawan pa yung lubang mo na eh. Ito galawan yung lubang mo. Check up ako. Kaya nang problema talod lang. Nasa bagay. Wala problema na kung kahit ba. Matala rin siya, abda ka na lang. Napunta ka, lalakad na ka na eh. Tatalit na lang ka mo naman. Lalaki yung tukod. Oh. Nakasunod. Sino man wheelchair ka? Kaya pa dumaan mo. Hawak sa ulo. Hawak sa ulo. Ewan ko hindi dito. Ako pa kalupit. Kas kamay. Oh. Beer. Yo, beer eh. May bayad yung London na. Hindi na ako na naman napunta. London. Sabi London po. Student. Pagpunta. Kasi late kasi. Student ang London. Lord doon. Lord dito. Kung sa student niya. Pag-London naman London na. Ba't ba? Pulot ko niya. Kuya ko. Kumali pati ka naman London na. Kaya na London. London. London dito. Sana, or mo na naman ako yan. Kaya ko ang gradua ako. May mahilig mag-London na ako. Hindi pala ako London. Hindi pala London King. London for 2 days. Ay, kayo. Tama, Pere! Baka nagpag-ingki. Nganak mo at mo. Mag-drive, tingnan. Yan na. Hindi naman yun. Tapos sopa. Pinari mo na din kay sopa. Naglelot. Oo, sige. Alin pa paling din kay bate.
daw ko tagyak. Bilis kayo, no? Actually, dahil mabagal ko, wala makasipa sa kanya. Wah, dati pagsumba. Ati dapat ni magsumba masibay. Wala, pagsumbahan ko ke. Magsumba ko kanya. Pinaling niya po sa ling. Pinaling ko magsumba ko Balik masibay. ka siya ba yun? Sabi ko na yakin. Palo na ako yan. Sabi niya mo na ka na yung ating niling. May dito nga ako. Ako nakani ka dito ang bayo mo. Yan ito. Palo na. Nabingiti ka na yan. Nabingiti ka na yan. Nabingiti. Thank you, Lord. Magaling na Pascal na nakabukod niya. Sila na. Sila na. Pascal na nakabukod. Kaya kayong birthday mo, nilagawa mo yung pasalese ng kanita. Manalang kami rin. Duwali ka tayo. Sabi na ako dyan ang ulam. Ay, yan, hindi ako. April ka. April 1. Mag-jolly na. Mag-jolly ka na kami. Simboligo, yung kaliwa mo yung birthday ka, masalese na kayo. Kahit mas nasundo.
gagalaw na mo? Galaw mo eh? Gagalaw mo na eh, man eh? Eh? Galaw mo na eh? Sige. Very good. Sabi mo? Thank you, Lord. Yun. So dati po, hindi po nagagalaw. Ngayon po nagagalaw na po nagagalaw sa inyo. Tinisip po. Tignan mo. So hindi po pagalaw kayo. Dati po, hindi nagagalaw ba yun, no? Dati bingkong to bingkong. Nagagalaw ko na yan. Salamat sa Panginoon. So this is a great improvement sa kanyang lower limb. Sige na, galaw mo ulit. Ayun, yung paggalaw niya. Ayun, oh. O, yan, ha. Ayun, oh. Very good. Kaya pa nakakabalance ka na, Nay. So, ang gagawin natin is strengthening this part para mas lalo siyang lumakas. No? So, little force. Pwersa. Nasa birthday na namin ang darating. Kaya, magandang at siya ay matapos sa aming pelikula. Sa birthday niya, yan. Ibiglag siya. Kailangan kasi celebration, right? Celebration nyo kasi masarap nyo sa kanyang Diyos na siya nakagaling at sa kanyang mahal sa buhay at siyempre sa kanyang instrumento lang po. Kaya ginagamit ng Diyos. So, ulit ko nga ina-inculcate sa mind ninyo sa mga therapist, mga mind therapy, okay, sikapan, meditation, nanalo sa taas, meditation, sama-sama. So, bago kayo, explore na po kayo, para lakutin niyo po yung mystery po, sa kanyang process of recovery. At mapagaling na po. Kasi, Pangan, Miguel, so may sabi Bayabas. Siya po ay 61. Almost ka na 3 years na, no? Na stroke. Siya po ay papulis na po ito, ba? Papulis. Sa April po, papulis na siya. Almost papulis na ng stroke. Ayan. Pansin po natin. So ngayon po ay 10 session natin na. Ayan, 10 session na po namin ito. 10 session. Bagay na po kanyang paa. Ayan po, sinay. Tira mo. Ayan o, itaktak na eh. Itaktak mo. Itaktak mo pa. Very good. Hala ka din. Mas pwede mag-camping ini. Mayari ka mag-camping na. Mas pwede mag-camping ini. Mayari. Okay. Okay. Oh, hindi naman. Nakalakad dyan. Stroke with arthritis. Patas mo na lang. Stop lang pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Relax. Relax lang po. Relax lang po. Hindi na eh. Hindi naman problema ko. Hindi problema ko yung arthritis ko.
na ako ang modas. Dosyati na ka. 30 ba? Pero 30 ka na pala yan ako. Alauna, sige. Timdaan ko ako. Buwas. Panayan na ka. Mga kanpakan yan. Ang magmero. Kaya dito. Narakangor at mauwi. Sige, tikitin ka. Ha? Magaw ng anak ko. Malaw na. Sina ka na eh. Ha? Confirm ang vlog. Buy one ka na. Sige ma. Kasi itang vlog mo. Sama-sama na itang vlog ta. Takan na niya ang tamblang. O sige. Mga kanpakan yan. May may pa maglakad mo. May kita pa maglakad. Alantalan. Wala na para tikyan mo kemping. Alantalan pala. Alantalan. Akong talan. Lalakad ko. Kabayo. Alantalan. Latalan. Sige. Alantalan ha. Yan yung nakamangan. O sige, paluto na akong adobo ang dalang. Ako na pati molan eh. O sige na. Agilo siya tao. Ayan o. Ayaw kaping. Hi! Buhay na ka ano. Hi my savior. O sige na. Ang doktor ko, Kuya Libo ito. Ang doktor ko, Kuya Libo, wapay. Bakit hindi ako putang calling card eh? Ha? Kapag ako calling card. O sige. Hindi ko lang yung anak. Ilang pilala na eh. O kaya ako pisina ini. Ma'am, baka nakalala yan. Kaya ini. Ano lang kita? Ayan. Gagawa yan naman sa yoyo. Bakuya naman. Yan lang. Yoyo, wala mo. Bakuya naman eh. So guys, mapapansin po natin ito. Medyo anak ng gusto. Dati ito napakatigas. Ngayon po, napakalambot na. Ano yan? So, ito po yung sign na si Nanay Saling. Makakalakad na po siya muli sa tulong at awa ng Diyos at sa ating sakripisyo at sa pamahal ng kanyang pamilya. Ayan. Sinamahan pa ni Ate Pe. Ayan. Yeah. Wala ka na mayari. Diba? Tingnan mo kuryente ba? Kuryente ka kasi. Hindi mo ko rin. Wala ka na. Akala mo So dito ko i-apply yung napag-aralan ko reflexology. Hindi sa paa. Hindi ko sa examinama sa lang. It should be may mga kapilat siya na reflex para mag-function yung mga nerves niya. So ito po kasi yung ating pinaka niya eh. Point niya. Kailangan natin i-take. Hindi mo naman. Siyempre na, pwede ka naman.
mo rin, masakit mo rin. Yakog yan mo. Yakog, ginawa ka niya ma. Yakog na gilid. Lumakad na yun. Malabo na yun, pe. Pel. Makakilo. Oo, sige. Oo. Mamakat na yan. Dali, mamakat na yan. Oo. Oo. Ano yan? Ano kasi ma? Thank you, Lord. Sakto ka. Okay, ito yan. Bilis na. May tapos nila. So, hindi na mabilis. Ay, hindi ka maglalataw. Hindi ka magulot, eh. Sakto. Ay, wala, di ka ba? Yan, di ka ba? Bisa mo siya. Thank you, Lord. Sali-sali po ya pong saling. Mag-esip na yung kanyan. Okay na ba? Ayos na yan? Okay na po yan. Dos siya mo muna yung dos. Relax mo. Relax mo. Relax. Just relax. Good flow. Nandun na mo tayo. Mother. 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 Siling.